Oops! God bless! Bakit ba tayo bumabahing? Ang pagbahing ay isang protective reflex. Ibig sabihin yan, pinoprotektahan tayo ng ating ilong para hindi makapasok ang mikrobyo at alikabok sa ating baga. Yung buhok natin sa ilong at ang lining ng ating mucous membrane ay napaka-sensitive sa mga foreign object katulad ng alikabok o mikrobyo. Ngayon, kapag na-detect ng ilong natin na may foreign object sa loob nito, magbibigay ang trigeminal nerve ng signal sa medulla oblongata na may foreign object sa ilong natin. Ngayon, ang gagawin naman ng medulla oblongata ay i-activate ang parasympathetic pathway at motor pathway. Kasama sa parasympathetic activation ang paluluwa at pagkakaroon ng sipon. Kapag na-activate naman ang motor pathway, dito babahing ang isang tao.